Scorpio, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo sa loob ng 48 hours. Keep in mind na ito ay general reading lamang. So, hindi lahat ay relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video at sa mga nais pong mag ng ating private readings ng ating evil eye amulet necklace at ng ating tiars bracelet makikita niyo po yung link sa description box Tarot Intentions by Aliana Reyes so we have red flags ayan may red flags na pinapakita dito so may signs of cheating and deception Tingnan natin. So, meron dito. Pwedeng ano ba, hindi nyo ma-absorb na kayo ay niloloko ng isang tao. Yan, hindi man siguro yan sa, in a romantic way. Romantic talaga ang panloloko. No? I mean, hindi man yan about sa karelasyon ninyo. Hindi ba, sa karomantic relationship ninyo. Pwedeng family members, pwedeng friends. Niloloko po kayo. Ayan, no. Meron tayo ditong bad news. Okay. So, parang nakikita-kita mo na talaga sa taong to no, na kaya kanyang lokohin. Kaya lang siguro pinagsawalang bahala mo yung ano eh, yung red flag na nakikita mo towards this person. Bakit? Kasi naniniwala ka dun sa mga sinabi niya na iniisip mo na ah okay mukhang may isang salita naman yung taong to. Mm, -mm. Pero ayun, wala pala. 'Di ba? Lahat ng sinabi niya sa iyo, pwedeng napako, pwedeng nabali niya. So, tingnan natin pagdating naman sa work. So, some of you, ayan, lumalabas sa dito. Pwedeng karelasyon nyo po ito. Tingnan natin. Or pwedeng brother-brother mo ito. Scorpio. Check natin pagdating naman sa mga uh, nag-apply ng work. We have five of swords. Okay, medyo mahirapan kayo. May nanunulot dito or may nag-evil eye po sa inyo. Oo. Meron ba kayo nasabihan na wala kayong work? or meron kayo nasabihan dito na for interview kayo, tipong ganun, or nag-apply kayo ng trabaho. Kasi meron dito, eh, natutuwa siya, oh, na hindi ka nakakapag-work ngayon, na hindi ka kumikita ng pera. Scorpio, mm-mm. So, toxic yung tao na to. Pwedeng friend mo nga to eh. So, pwedeng friend mo nga din to eh. Yung energy na to. Baka ito nag nangako sa'yo na bibigyan ka ng trabaho, ganyan. Pero hindi siya natutuloy lagi. Oo. Kasi yung tao na to, talagang iniipit niya. Okay? talagang wala siyang ginagawa para magkaroon ka ng work. Hindi ka talaga tutulungan ng tao na yan. Mm -mm. Sa current job naman, nine of swords, marami po sa inyo stress kayo. As in, super stress kayo pagdating dito sa trabaho ngayong 48 hours. Hindi kayo makatulog. For some of you naman, stress kayo because marami kayong ginagawa. Hindi naman dahil may pagkakamali kayo na nagawa, ano. So, ayan, stress kayo dahil nga madaming trabaho. So, pwedeng kahit nasa bahay, hindi kayo makatulog ng maayos kasi iniisip nyo yung work ninyo. Or parang gusto mo siyang tapusin agad-agad na ayan, so tignan natin sa negosyo naman po we have strength, ang ganda po ng negosyo ninyo, ngayong uh, ngayong 48 hours na ito you know, we have strength we have four of swords so panatag ka po dun sa mga clients mo, sa mga makakausap mo ngayong araw na ito so ano naman, mataas naman po yung sales ninyo, kasi may peace of mind kayo di ba, di kayo nag-iisip na Uh, paano natin papataasin yung, yung sales natin kasi mataas po yung sales ninyo. Ayan, at sabi ko nga po ay panatag yung loob ninyo dun sa mga magiging kliyente ninyo. Talagang maaayos po silang kausap. At saka konting lambing mo lang sa kanila, talagang it's either may tip ka na marireceive, malaking tip kayo na marireceive ngayon, ganyan. Basta mababait yung mga kliyente mo, tapos pwedeng mga galante rin po sila at the same time. Check naman natin sa mga single. Sa mga single naman po, spirit guide. Kamusta? We have Knight of Swords. Okay. So, wag kayong magmadali kung meron kayong nililigawan dito. Meron kayong kinikilalang tao. Ayan. Kasi, kilalanin mo daw talaga. Kasi, baka mamaya, ba? Diba, kunwari, sinagot mo na yung tao na yun. Or, naging kayo na nung tao na yun. tas tsaka mo malalaman na, ayan, may mga, may mga maririnig ka about sa tao na yan na hindi mo pala kayang tanggapin. Kaya, wag kayong magmadali. We have the sun. Ayan. Kahit sabihin natin, kahit gustong gusto mo pa yung tao na yan, huwag kang magmamadali. Dito sa relationship ninyo or sa connection po ninyo. So, hinay-hinay lang. Oo. Hinay-hinay lang. Pero ito, nakikita ko yung iba sa inyo. Pwedeng siguro nga may nanliligaw sa inyo or may nililigawan kayo. Happy naman kayo pag nagkakasama po kayo. Ingat lang din kasi baka may masugatan dito ngayon sa daliri. Yan. Kung naman ano po yung ginagawa ninyo, may artsman kayo, ganyan, arts, ano pa, um, meron dito, baka nagluluto. So, mag-ingat po kayo at baka mahiwaan kayo. Check natin pagdating naman po sa mga inner relationship. At pasensya na po kayo, ano, kung may naririnig kayong ibang ingay. Parang may nagpupukpuk, ganun. So, we have three of ones. Pagdating naman po ito sa mga inner relationship. So, maraming inner relationship dito na nasa malayo. LDR relationship kayo. The Emperor. So, may pagdududa kasi akong nakikita dito. Pinagdududahan mo ba yung person mo kung loyal siya sa'yo? Hmm. Siya man yung nasa ibang bansa or ikaw man yung nasa ibang bansa? Ayan, parang parehas kasi kayo nang iniisip. So, siguro bigyan mo ng mas maraming time yung person mo. Mas i-assure nyo yung isa't isa na walang iba. Oo, kasi meron dito. Parehas kayo nagdududa na ng person mo sa sa hangarin niyo towards dito sa relationship niyo parehas kayo hmm. so wala kayo parehas peace of mind dito sa inyong relasyon baka kasi mamaya di ba may mga sino yung nasa ibang bansa diyan tas may mga tinatag sa na pictures na medyo kakaiba yung pictures ganyan i mean bibigyan mo talaga ng kahulugan kahit na makita mo lang ganon Parang ija-judge mo na agad yun. Tipong ganun. So, mag-ingat-ingat kayo dyan sa mga... Anari, baka may happy-happy kayo, no? Nag-happy-happy kayo ng mga co-workers mo. Tapos meron dyan na medyo naging wild. Tipong ganyan. So, ingat-ingat kayo. Kasi pwedeng kayo yung mapasama. Diba? Kahit wala namang kayong ginagawa. Check natin pagdating naman sa mga married. Sa mga married, we have three of swords. Tingnan pa natin. We have ten of wands. Ayun, ay stress kayo ngayon sa married life ninyo. Feeling mo talaga yung asawa mo. Wala na siyang sinabing totoo sa'yo. Ayan, lagi na lang parang stress yung binibigay niya sa'yo. So, pwede may cheating incident dito. Hindi siya incidente. <laughs> cheating, kasi cheating is a choice, di ba? So, parang laging may pang-cheat na nangyayari po dito. At pagod na pagod na yung iba sa inyo. Stress na stress na kayo. Parang feeling mo nga ikaw na lang yung nag-handle ng relationship ninyo eh. ayano because we have ten of wands. Queen of cups. Uh, mapagbigay pa rin naman kayo. Iniintindi pa rin po kayo. Kung kayo yung nanonood, Scorpio kayo yung lalaki dito. Iniintindi pa rin po kayo ng asawa nyo. Kahit na napapagod na siya. So huwag niyong hayaan na sumuko yung taong to sa inyo. Kasi totoo siya lang yung totoong nagmamahal sa iyo. Queen of Cups. Mahal ka pa rin ng asawa mo kahit na paulit-ulit mo siyang niloloko. Mm, -mm. Kaya magpakatino na po kayo. Ayan, alam niya lahat ng panloloko na ginagawa mo. For some of you lang, pwedeng hindi po kayo kinokonfront nitong asawa mo. Kasi ayaw niyong masira ng tuluyan yung relasyon ninyo, yung marriage ninyo. Pero once na sumuko yan, kahit ano pang gawin ninyo na effort, hindi niyo na po yan mababawi. Kaya mag-isip-isip kayo ngayon pa lang. 26, 54, 32, 11, 6, and 7. Maraming maraming salamat po. Ingat po kayo always and more blessings to come.